This knife has a straight edge on it, so it's very easy. And maybe in our world here, there lives a happy little mountain. First travel natin together. Yeah? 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 So, saan tayo next? Jamaica. Sure? Yes. You like my lashes? Yes. Patay tayo, kaya pag nasa likod ko. Madaming magic. Uy, may magic. Ayos-ayusin niya. Ay, gusto niya yan. May hawak sa ulo ko. Oh, sorry. Say hi. Hey! Lala, Lala. Oh, shit, where? Oh, gusto ko lang sa'yo. Neil! Problema pa ata yung mga yun. Paano i-zoom? Once again, good morning. How do you zoom? Nakalimutan ko lang. Ito. As you settle in and get comfortable, place your personal items in the overhead bins or other 2022 na lalabas yan. If you still have connected at the time, we recommend downloading the aircon app. Here. Yun ang bawo. Kasama yun. Oh my God, yun. Ah, box nga. Ano? Ay nga! Bukos yung washer. Yung puntuan kasi ng washer gumagal. Pinapan out yung ano. Anong $3 daw ba yun? Yeah. Ano yung washer? Pesa? Gusto niyo ba? Gusto niyo? Ayoko, doon na lang sa rin. Itong ginong yun, mas magpakasawa ka pag ito nyo. Parang sa Pilipinas na may nagbebenta. Oh, money, popcorn, money. Business ng gago to. Ay, malakot. Bobo. Nagkamamembal. Pasa mo. Hey! Pasa mo. Ano yan? Yan, camera. Say hi. Pasa mo. Hi, Aaron's vlog. What the We're heck? in Mexico. Happy to you. Hi, guys.
Meron tayo nun. Meron tayo sa smart destination. Hindi ba yan? Hindi ba naman? Hindi nagre-record yung isang pansit. Zoom in nyo sa post ko. Hindi na kayo kumain. Lagi mo kasi sa yung parang hindi nagalaw. Oo. Oh my God! So, maragdag ako sa dito. Meron ko na. Ready? Sabihin mo, ako lang nag-aarap. Hi, Mai. Ha? Yes, I do. No, not that. Okay. Washroom. Okay, let me just. How do you lock it? And closet. Bathtub. Oh no, bathtub. Toilet. Hello. Bed. And then the view.